Ang kwento ay nagsisimula nang makilala natin ang isang babae na nagngangalang Alicia na dumating sa kabisayaan upang hanapin ang Royal Academy. Sa kanyang paglalakbay, nakakita siya ng isang matandang babae na nagpahayag na siya ay hindi gaanong comfortable, kaya nagpunta si Alicia sa bahay ng babae at ginamit ang mahika ng liwanag upang pagalingin siya. Kaagad itong naramdaman ang ginhawa, at pinasalamatan si Alicia ng kanyang anak, ngunit ipinaalam niya na tumagal ng mahabang oras bago ito mawala dahil siya ay nasa antas pa rin na isa. Natanto ng anak ng babae na siya ay isang estudyanteng baguhan, kaya sinabihan niya si Alicia na magmadali dahil isasara na ang gate ng Royal Academy ng eksaktong alas sa is ng umaga. Tinungo ni Alicia ang akademya, ngunit umunlad ang kampana, at isang batang lalaki na nagngangalang Oswald ang nagpapatigil sa gate bago pa man siya makapasok. Sinabi niya sa kanya na sinusunod lamang niya ang mga patakaran at natuklasan natin na siya rin ay isang baguhan na nagsasabing tumutulong siya sa mga lingguhang gawain upang masanay sa akademya. Pinapayo niya sa kanya na maghanap ng lugar na mapaglalagyan sa gabi, ngunit alam niya na ang seremonya ng pagpasok ay bukas na kaya nais niyang pumasok sa dormitoryo. Idinagdag niya na wala siyang pera at ibinunyag niya na narinig niya tungkol sa kanya na sinasabing siya lamang ang karaniwang tao na tinanggap sa akademya ngayong taon. Sinabi niya na nakukonsensya siya para sa kanya, ngunit hindi niya maaaring papasukin ang gate dahil kailangan niyang sundin ang mga patakaran ng akademya. Ngunit binanggit niya na may bahagi ng pader ang nanggaing galawang, sinasabing ang mga estudyanteng lumalabag sa curfew ay gumagamit nito para makapasok. Nagtataka siya kung sino siya, kaya ipinakilala niya ang sarili, sinasabi sa kanya na siya ay anak ng isang ministro at sinabi niya sa kanya na siya ay isang mabuting tao, na nais niyang maging kaibigan nakakita siya ng bahaging nasira ng pader at nakilala niya ang isang batang lalaki na nagngangalang William na narealize na siya rin ay lumabag sa curfew. Kaya tinulungan niya siya at sila'y pumasok sa akademya habang ipinapakilala niya na siya rin ay isang baguhan. I Sinabihan niya siya na mag-ingat, tinutulungan siyang maglakad sa bubong at binanggit niya na ang kanyang ama ay isang general. Natanto niya na ang akademya ay puno ng mayayaman at ipinaalala niya sa kanya na mag-ingat, ngunit siya'y nahulog sa isang bintana sinubukan niyang tulungan siya, ngunit sila'y parehong nahulog at sila'y bumagsak sa isang lalaki na nagpakilala bilang kaibigan ni William. Nagpakilala siya bilang Edwin, na ipinapahayag na siya ay prinsipe ng isang kaharian, at nagulat si Alicia sa marinig ito. Nagulat sina Alicia at William sa punong guro, na sila, sinasabing nagdulot sila ng ingay bago ang seremonya ng pagpasok. Sinisisi ni William si Alicia, sinasabi na siya'y na-distract dahil sa kausap niya siya, ngunit pinutol siya ng punong guro, sinasabing ang kanyang mga inumin ay kukunin. Sinabi ng punong guro kay Alicia na mayroon siyang bihirang galing sa mahika ng liwanag, at ito ang dahilan kung bakit siya tinanggap sa akademya sa ilalim ng isang scholarship kahit na siya ay isang karaniwang tao lamang. Sinabi niya sa kanila na bibigyan sila ng karagdagang gawain sa loob ng isang linggo bilang parusa, inuutos sa kanila na magtrabaho ng magkasama, at umalis sila sa opisina. Ngunit natutunan natin na siya'y masaya na makita si Alicia, iniisip na siya lamang ang makakapagtagumpay laban sa demonyong hari. Nang gabi, iniisip niya kung paano niya nasira ang kanyang unang araw, at naririnig niya ang ingay. Tumingin siya sa labas, at nakita niya ang mga gwardya na naghahanap ng isang intruder. Iniisip niya na ang mga kriminal ay nagsusumikap na pagtungulan ng akademya dahil puno ito ng mayayaman na mag-aaral, ngunit iniisip niya na ligtas siya dahil siya lamang ay isang simpleng mamamayan. Ngunit sa sandaling iyon, isang lalaki ang pumasok sa kanyang kwarto, kaya sinugatan niya ito na iniisip na siya ang intruder. Ngunit sinabihan siya nito na tumahimik habang ipinapakita ang kanyang mukha, na nagpapakilala na siya ay si Edwin. Ipinaliwanag niya na nais niyang mag-imbestiga ng isang bagay, ngunit nauwi siya sa pag-alarmo sa mga gwardya, at napagtanto niya na sila ay patuloy na naghahanap sa kanya, kaya't humiling siya kay Alicia kung pwede siyang manatili sa kanyang kwarto pumayag si Alicia sa kanyang hiling at humingi siya ng paumanhin sa paglusob sa kanyang kwarto. Ipinaliwanag niya na okay lang iyon, sinasabi na hindi pa siya nakakausap ng isang miyembro ng pamilyang royal noon, at sinabi niya na laging siyang nakapalibot sa mga nobil kaya't hindi niya kailanman nagkaroon ng pagkakataon na makipag-ugnayan sa isang simpleng mamamayan. Tinanong niya siya kung lahat ng simpleng mamamayan ay marahas, ngunit ipinaliwanag niya na sinugatan niya siya dahil sa pagkakamukha niyang tulad ng isang magnanakaw. Nag-enjoy sila sa kanilang panahon na magkasama, ngunit nagpasya siya na umalis sa pag-iisip na wala na ang mga gwardya, at sinabihan siya ni Alicia na mag-ingat, nangako na hindi sasabihin sa sinuman ang nangyari. Kinabukasan, pinag-utos ang mga bagong estudyante na pumasok sa hall bilang bahagi ng seremonya ng pagbubukas. Nakita ni Alicia si Edwin, at ngumiti siya sa kanya, ngunit nasagi niya ang isang babae na nagngangalang Yumela na sumisingit sa kanya, na nagdulot sa kanya na maging takot. Nagtataka si Yumela kung ano ang mali sa kanya, ngunit sinabi niya na siya ay okay, at pumunta siya sa kanyang upuan. Binati ng mga opisyal ang mga baguhan sa akademya, ngunit itinatapon natin ang eksena sa Alicia at sa mga lalaki habang lumalaban sila laban kay Gila, na nag-aalab sa kanyang mahika ng dilim. Nagpaputok siya ng mahiwagang mga proyektal, ngunit si Oswald ay pumapagitna ng isang bola ng apoy na sumasalabid sa kanyang mahika at lumilikha ng puwang para kay Alicia. Ginamit niya ang kanyang pinakamahusay na mga antas, nagpapailaw sa kwarto at nagpapalabas ng isang mga guhit ng liwanag. Sa wakas, matagumpay na naibaba si Yumela, at niyayakap ni Edwin si Alicia, ngunit natutunan natin na ito'y lahat lamang ay isang laro. Habang isang batang babae ang nagdiriwang ng kanyang tagumpay, tinatawag ang laruna, liwanag at bayani, at may tatlong interes sa pag-ibig sa laro. Ang manlalaro ay maaaring palalimin ang ugnayan ni Alicia sa kanila at ang layunin ay upang palakasin siya hanggang sa maabot niya ang antas na kailangan para matalo ang demonyong hari. Ngunit pagkatapos mapatalsik ang demonyong hari, si Ilaa ay lumitaw bilang ang nakatagong boss, at siya ang pinakamalakas na karakter sa laro. Na alam niya kung paano lalaruin ang kwento, at sinasabi niya na ang kaharian ay itinatag ng bayani na pumatay sa demonyong hari, ngunit ang demonyong hari ay may itim na buhok kaya't iniisip ng mga tao na ito'y isang simbolo ng kasamaan. Wala siyang alaala tungkol sa kanyang mga magulang, at ang kanyang mga lingkod ay maingat sa paligid niya dahil iniisip nilang siya ay masama. Alam niya na ang kanyang karakter ay sobrang lakas dahil hindi kayang talunin ng party ni Alicia siya maliban na lamang kung sila ay mag-abot sa pinakamataas na antas, ngunit alam niya na siya ay matatalo sa wakas. Kaya't siya ay nagumpisa upang tanungin ang kanyang pag-iiral, ngunit naalala niya na siya ang pinakamalakas na karakter sa laro, at kayang gamitin ang mahika ng dilim na tanging ang mga kalaban ang maaaring gumamit kaya't nagpasya siya na pahalagahan ng kanyang buhay, iniisip na hindi niya kailangang sundan ang kwento. Habang ipinapahayag niya na hindi niya inaalala ang mga interes sa pag-ibig, plano niyang gawin ang kanyang pinakamahusay na hindi maging sangkot, iniisip na magkakaroon siya ng mapayapang buhay kung mananatili siyang malayo sa party ni Alicia dahil wala silang dahilan upang patayin siya pagkatapos nilang talunin ang demonyong hari. Ngunit iniisip pa rin niya na taasan ng kanyang antas, kaya't pumunta siya sa gubat kung saan siya ay pumatay ng isang slime ito'y nagbaba ng isang magic stone na maaaring niyang ibenta para sa pera, ngunit napagtanto niya na ang kanyang katawan ay lumalakas kaya't nagiging adik siya sa pakiramdam, at nauuwi siya sa pagpatay sa lahat ng mga halimaw. Nagbebenta siya ng magic stones na nagpapahintulot sa kanya na kumita ng pera, at ginagamit niya ito upang bumili ng amulet ng paglaki na nagpapahintulot sa kanya na umangat ng mas mabilis. Pumasok siya sa isang dungeon na puno ng mga halimaw, ngunit nagtagumpay siyang malampasan ito ng mag-isa. Sa kalaunan, nakakuha siya ng monster calling flute na ginagamit upang tawagin ang makapangyarihang mga halimaw, ngunit silang lahat ay hindi angkop para sa kanya. Pagkatapos ng ilang panahon, pumasok si Yumela sa Royal Academy kung saan binasa niya ang isang mensahe mula sa kanyang mga magulang na nagsasabing kailangan niyang hanapin ng isang nobling lalaki dahil kailangan niyang pakasalan ng isa sa kanila upang maging tagapagmana ng kanyang mga magulang. Pumunta siya sa gate kung saan nakita niya si Alicia na lumalapit kay Oswald upang payagan siyang pumasok. Nauunawaan na ang mga pangyayari sa laro ay nagaganap ayon sa inaasahan. Nagpasya siyang iwasan ang mga ito at sa susunod na araw, nagsimula ang seremonya ng pagpasok, ngunit pinansin niya na lahat ay nakatingin sa kanya, iniisip na marahil ay dahil sa kanyang itim na buhok. Iniulat ng opisyal na malapit ng suriin ang antas ng mga mag-aaral habang inilalabas nila ang isang crystal ball at nagulat si Ila sa marinig ito. Hinipo ni Alicia ang bola na nagpapakita na siya ay nasa antas pa rin na isa at sinabi ng punong guru na gawin niya ang kanyang pinakamahusay. Natuwa ang lahat na si William ay nasa antas na sampuna, iniisip na mataas ito para sa isang baguhan, ngunit kinakabahan si Ilaa dahil hindi niya alam ang kanyang antas at nais niyang manatiling mababa ang kanyang profile. Nag-isip siya tungkol sa boss na kanyang tinalo, iniisip na siya ay tiyak na higit sa antas na sampu. Lumapit si Y sa bola habang tinutukoy ng punong guru na siya'y kinakabahan, iniisip na marahil ay nasa antas pa rin siya ng isa, ngunit pinili niyang huwag magsabi ng kahit ano, at hinipo niya ang bola na nagpapakita na siya ay nasa antas na siyam naput na. Nagulat ang lahat sa nakita nila ito, iniisip na ito'y hindi posible, at nag-alala siya, nauunawaan na hindi niya kayang mabuhay ng mapayapa.